Tomboy! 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 Tumigil nga kayo! Bakit nyo ba siya inaasar na tomboy? Tomboy naman talaga siya. Tignan mo, puro panlalaki yung suot. Tomboy man siya o hindi, mali pa rin na asarin nyo siya. Kung isumbong ko kaya kayo, umalis na nga kayo! Alis na! Uy, ayos ka lang ba? Oo, salamat. Bakit ka ba kasi nila inaasar? Sinapa ko kasi kahapon yung kaibigan nila. Ayun, nagka-black eye. Bakit mo naman kasi ginawa yun? Tomboy ka ba talaga? Hindi no, babae kaya ako. Yun naman pala. Dapat kasi hindi ka nananapak. Yan tuloy, inaasar ka nila. Hayaan mo na. At least ngayon, alam na nila na hindi ako magpapaapi. Ang cool mo naman pala. Ako pala si Luis. Ako naman si Jairus. Nice to meet you. Pwede ba tayong maging magkaibigan? Oo naman. Congratulations! Naks naman! With high honors yun, oh! Bakit? With honor ka rin naman ah. Iba pa rin yung nakuha mo. Kaya dahil dyan, deserve mo ng regalo. Talaga? May regalo ka para sa akin? Oo naman. Pinag-ipunan ko pa yan para lang dito. Ito, oh. Cellphone? Oo. Happy graduation! Luis! Thank you! Thank you! Ay, Uy! sorry. Grabe namang yakap yan. Papatayin mo ba ako? Nabigla lang. Uy, Jai. Lunchtime na. Bakit hindi ka pa kumakain? Mauubos na yung oras, oh. Tara na. Huwag kang mag-alala. Busog pa ako. Nakainom na ako ng tubig. Kumain ka lang dyan hanggat gusto mo. Anong busog? Hindi pa kita nakikitang kumain. May siomay naman. Wala ka ng pera, no? Medyo. Bumili kasi ako ng damit. Ang ganda kasi ito, oh. Medyo may kamahalan nga lang. Pero huwag mo akong alalahanin. Ayos lang ako. Malakas to, no? Hindi pwede sa akin yan. O ito, Ano to? pagkain. Ha? Ang hina mo naman. Ibig kong sabihin, hati tayo sa pagkain ko. Marami naman to. Naku, hindi na. Sa'yo na yan. Kulang pa nga yan sa'yo. Para ka pa namang dragon kong kumain. Uy, ano ako? Ikaw kaya yun? Pati, huwag ka nang mahiya. Ano ba't naging kaibigan kita kung hindi naman kita tutulungan? Sure ka ba? Baka magutom ka mamaya. Oo nga. Ayaw mo ba? May sinabi ba akong hindi? See? Kakainin ko na to ah. The best ka talaga. Oo, basta ikaw. Sabihin mo lang kasi ako kapag kailangan mo ng tulong. Ito naman parang bago. Best friends kaya tayo. Oo na. Siya, kumain na tayo. Matatapos na yung lunch break. Oo. Sarap naman na ito. May cake pa. Oo. At ang icing, bagay dito. Hoy! Ganyanan pala. Sige, lalagyan ko rin ng icing yung mukha mo. Halika rito! Kung maabutan mo ako. Loko ka. Dear Love, sa tagal ng pagkakaibigan namin ni Luis, inaamin kong may lihim akong pagtingin sa kanya. Sino ba namang hindi mai-inlove sa kagaya niya? Bukod sa gentleman mabait at napakagwapo pa. Pero alam ko naman na mali, kaya bilang matalik niyang kaibigan ay isinantabi ko na lang muna ito. Ayoko rin namang magkailangan kami, kaya pinili kong ilihim ang tunay kong nararamdaman hanggang sa magkaroon na ako ng lakas ng loob para magtapat. Pero sadyang mapaglaro talagang tadhana. Jay, may tanong ako. Ano yun? Ano sa tingin mo yung most romantic way sa pagpropose? Yung tipong magiging memorable talaga para sa taong mahal mo. Bakit mo naman natanong? Wala lang. Gusto ko lang malaman. Para sa akin, yung dadalhin mo siya sa isang lugar, sa Sabtang Island.
Kasi isa yun sa pinakamagandang isla sa Batanes. Tapos, iaakit mo siya sa bundok kung saan kita ang kabuang ganda ng lugar. Yung walang ibang kasama, kayo lang dalawa. And then suddenly, luluhod ka sa harapan niya at sasabihin ng bagay na magpapabago ng buhay niya. Will you marry me? Grabe naman yun, Jai. Ang lalim nun, ha? Kinilig ako slight. May pinaghuhugutan ka ba? Wala naman. Para sa akin kasi ang sarap sa pakiramdam nun na makakasama mo ng taong pinapangarap mo. Ikaw? Ako? Ang ibig kong sabihin, ikaw ba? Kung anong sayo, yun na rin sa akin. Sira? Bakit naman nakadepende sa akin? Wala lang. Pero, Jai, matanong ko lang. Wala ka pa bang nagugustuhan? Wala pa akong oras para dyan. Bakit naman? 27 years old ka na, di ba? 26 lang, grabe ka naman magpatanda. Pero, seryoso nga. Bakit nga ba? Marami naman nagkakagusto sa'yo dyan. Nasaan? Parang wala naman. Meron yan. Meron kasi akong hinihintay. Hinihintay? May nagugustuhan ka na? Sino naman? Malapit siya sa akin. Malapit. Na malapit. Matagal na akong may gusto sa kanya pero di ko masabi. Natatakot kasi ako na ma-reject. Alam mo, Jai, masaya ako para sa'yo. Di ko alam na meron ka na palang nagugustuhan. Pero payo ko lang, kung paiiralin mo ang takot mo, wala mangyayari. Baka sa kakaganyan mo, maunahan ka pa ng iba. Malay mo naman, gusto ka rin niya. Pero hindi niya lang masabi dahil nahihiya rin siya kagaya mo. Madali kasing sabihin dahil hindi ikaw yung nakakaramdam. Pero kahit sabihin ko, alam ko namang walang chance. Sino ba yan? Sabihin mo na. Malay mo naman matulungan kita. Eh di naging kayo na. Wag na. Kalimutan mo na lang yung sinabi ko. Tara na. Uminom na tayo. Ito naman parang hindi mo ako kaibigan. Hindi na mahalaga yun. Kalimutan mo na. Uminom na lang tayo. Malay mo, may alam akong pwedeng makatulong sa'yo. O kung kailangan mo ng backup, sabihan mo lang ako. Hindi na nga. Kalimutan mo na. Mag-focus ka na lang dyan sa iniinom mo. Sure ka, ha? Oo nga. Oh, ito chips. Kumain ka para matigil ka sa kakatanong. Napakalakas mo kasing uminom. Di mo naman pala kaya. Yan tuloy. Para kang lantang gulay. Bigat mo naman. Uy, Luis. Amazing ka nga. Di kita kayang buhatin sa kama mo. Luis! Ay, babantay pa tayo ng lasing dito. Les. Ano? Sinasabi ka ba? Les. Bakit ka kasi nagpakalasing? Yan tuloy. Kung ano sinasabi mo. Teka nga. Ayusin kong pagkakaiga mo sa sofa't baka malaglag ka. Les. Les, mahal kita. Sana akin ka na lang. Les? Sino si Les? Matagal na kitang gusto. Hindi ko lang masabi sa'yo. Shhh. Bakit ka ba umiiyak? Pati tuloy ako naiiyak. Tutana. Hindi ko alam na meron ka na palang nagugustuhang iba. Matulog ka na dyan. Good night. And goodbye. My Luis. Jai! Jai, kausapin mo naman ako. May nasabi ba ako? May nagawa ba ako nung gabing yun kaya mo ko iniiwasan? Pasensya na, hindi ko sinasadya. Lasing lang ako nun, Jai. Pansinin mo naman ako. Luis, wala. Wala kang ginawa. Sadyang busy lang ako. Hindi ako naniniwala. Kilala kita. Alam kong kapag may problema nagkakaganyan ka.
Sabihin mo naman sa akin. Malay mo matulungan pa kita. Luis, wala nga. Hayaan mo muna ako. Gusto ko muna mapag-isa. Pero bakit nga? Ano ba nangyari? Hindi ka naman magkakaganyan kung walang problema. Jai, tumingin ka nga sa akin. Luis, please. May ginagawa ako, wala tayong problema. Then sabihin mo yan sa akin. Tumitig ka sa mga mata ko at sabihin mo yan. Luis naman eh. Bakit mo ba ako pinapahirapan? Uy Jai, ba't ka umiiyak? Shhh, Tana. Sabihin mo sa akin kung anong problema. Bakit ka umiiwas sa akin? Dahil itong paraan ko. Para mag-move on. Mag-move on? Para kanino? Kanino ka mag-move on? Luis, gusto ko mag-move on sa'yo. Sa nararamdaman ko para sa'yo. Para na rin hindi ako masaktan kapag niligawan mo na yung babaeng nagugustuhan mo. Babaeng nagugustuhan ko? Hindi kita maintindihan. Luis, huwag ka nang magkaila. Sino ba si Les? Sa tagal ng pagkakaibigan natin, minsan wala kang nabanggit na may nagugustuhan kang Les. Kung hindi ka pa malalasing, hindi ko pa malalaman ang tungkol dun. Oo nga, pero... Narinig kita nung gabing yun. Jai, makinig ka. Lasing ka noon. Pero sigurado akong binanggit mong pangalang Les. Ilang beses pa nga. Hanggang sa makatulog na lang ako. Siya pa rin yung bukang bibig mo. Siya yung babaeng nagugustuhan mo, di ba? Oo. Bakit ka ba natatawa? Seryosohin mo nga ako. Siniseryoso naman kita. Basta, gusto ko mag-move on. Okay? Kaya hayaan mo muna ako. Hayaan mo ako mawala ang nararamdaman ko. Hayaan mo. Basta, yun na yun. Kaya lang, ayoko eh. Ano ba, Luis? Bakit ka ba ganyan? Patapusin mo muna kasi ako. Ano ba yun? Jai, pakinggan mo ako. Si Les at ikaw ay iisa. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Hindi ako nagbibiro. Totoo ang sinasabi ko. Mga bata pa tayo noon. Siguro nasa 12 years old pero tinatawag na kitang Les. Hindi ko maintindihan. Paano nangyaring? Hindi ko alam na pareho lang pala nating tinatago ang feeling sa isa't isa. Sa kagustuhan nating protektahan ang ating pagkakaibigan, mas pinili pala nating isang tabi ang nararamdaman. Les stands for lesbi. Kasabay ng pagtatago ko ng nararamdaman ko, itinago ko rin ang gusto kong itawag sa'yo. Naalala mo ba nung mga bata pa tayo? Palagi kang tinutokso na tomboy dahil sa kilos at gawi mo. Ako lang yung naglakas loob na kaibiganin ka dahil para sa akin ang cool mo. Jai, ikaw yung mahal ko. Ikaw yung matagal ko nang gusto. Ako yung mahal mo? Happy birthday, Steven! Happy birthday, anak. Gusto kong lumaki kang mabait at matapang katulad ng mama mo. Ako ba talaga? Alam mo, hanggang ngayon, hindi rin ako makapaniwala. Sino nga bang mag-aakalang magiging tayo sa huli? At bibiyaan pa tayo ng isang anak. Tadhana na ang gumawa ng paraan para maging tayo. Ayaw nating masira ang friendship natin noon. Pero ayoko rin namang makuha ka ng iba. Kaya salamat, Han. Dahil ako ang minahal mo. At ang nakakatawa pa ron, naghihintayan lang pala tayo. Kung hindi pa ako iiwas, hindi pa natin malalaman ang totoo. Basta ito ang tandaan mo. Araw-araw kitang pipiliin at poprotektahan. Kayo ng anak natin. I love you, Han. I love you too. Dear love, walang imposible sa taong nagmamahal. Kahit na gaano pa yan katagal, basta marunong sumubok at maghintay, paniguradong magtatagumpay. Katulad na lang ng aming istorya, mas naging healthy pa nga ang aming relasyon dahil kilala na namin ang isa't isa. Ang sarap palang magmahal,
Lalo na kung ang taong minamahal mo ay asawa mo na, best friend mo pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!